mga antibo at daan na saya at kapanagpuso. Kayo ang sinagagiging kay namin na ang progreso. Akna! Ayumen pasunganan ti Barangay Kabitauran. Panagkay Sudnagar na Anapalaos. Ladies and gentlemen, once again, Barangay Kabitauran. Approaching on stage is the bearer of peaceful community, Barangay Taray. Itayon sa Tinaparas, Isipan, Barangay Bugayo. Mayugan ay progreso saan sa Bugayo. Nueva Era, itay marundet buyayan pinapintas at salsala ni Barangay Baliki. Lokal, hinagay ng tao natin isip. Hindi tama ng tao. Partners, nag-observe napakarami. Nag-iaan po po for the landscape. Kung ibalik sa kayo. Yes, partner, and I love their outfit. It celebrates the joy and festivity.
Like every other speeches event, may we all stand as we give respect to our country by singing the Philippine